Uy, namulay ko yung pinuno na. Lutang kay dahil pinunon. Bago lang ang rong ako di. Baitan mo kaya asawa rin. Ato ba pala? Bago na ito ba? Bago na ito ang ipon. Ito ang smile. Wala dito. Bukas pa naman ito. Sama naman ito ang tuloy. Ito ang smile. Ha ha ha!